pinaagi sa usa ka kanta. Baklay lang. Ana ra tanan ng kamot. Ana tanan. Sige. Kasi mag-action nyo, go. Pasan namin pagkailang daigdig, magsasakang api, hindi niyo ba naririnig? Buhay namin di tulad sa iba, paraisong bukid ang tangi naming ginhawa. Patuloy ako di magpapatinag, kapit kamay kaming magsasaka. Bigyan kami ng kahit konting pag-asa, ang pangarap ko'y aning masagana. Tulungan kami, sana'y tangkilikin, tayong lahat, tanim namin bilhin. Bawat butil dugo't pawis sa laylamin, ang dalangin ko'y nawa'y iyong Yung alam mo ibig. sa final ha? Patuloy ako di magpapatinag, kapit kamay kaming magsasaka. Bigyan kami ng kahit konting pag-asa, ang pangarap ko'y aming masagana. Sige, katong last nga. Pagkakot, ang pangarap. Ang 1, 2, 3, go. Ang pangarap ko'y aming masagana. Aning. Masagana. Ina, masagana. 1, 2, 3, go. Ang pangarap. 1, 2, 3, go. Ang pangarap ko'y aming masagana. Katuda yung kwan. Perfect. Ikaw muna tayo. Naday. Ay, wala ko na. Ay, wala na. Tingnan na lang. Kay magdali. Yan, next music anak. Kay kato na manawag. Ready na, ready. Manawag ha. Ang line. Upad. Kwan. Balik, tinapay mo. Pitas, kate. Dito ka, Pitas. Dili kin matulog yung kabalo. Pero siya papalong bed, maban siya sa ma-search siya sa Bluetooth. Dili man, mabalhin ka sa kwan. Murag mabalhin siya, murag ang Bluetooth man nila. Ang line. Stop lang. Wala, sayang ko yan. Ha?
Si Kayo ba? Si Tani. Sige,
kuan pa te, gawas pa te. Gawas pa gud. Ikaw te, ka naka-pink te. Gawas pa gud. Dito gawas, dikit dahil mo tuloy. Ano ha, dapat te nakagawas ka ni Ate Julia. Gawas gud mo para makita. Gawas. Very good. Ano ha, ngana. Balik, kanta. Ugoy. Taman dira. Balik ko na mo kanta. Ayun,